Maganda nga ba ang roaming tank Valier? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga advantage at disadvantage kapag ginawa nating roaming si Valier. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Why are you running? Why are you running? Hadouken! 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 Must die! Unstoppable! Sa laro na to, dahil roaming tank Valier yung gagawin natin, kaya ito yung emblem at item build na gagawin ko. Dahil sa walang pantaka si Valier at aasa lang tayo sa flicker, kaya maganda yung pull yourself together para mas mabilis mag-cooldown yung flicker natin. Pagdating naman sa item build, mamaya pag-uusapan natin kung bakit yun yung bagay sa kanya. Unang advantage ng roam Valier, hindi na natin kailangan mag-clear ng mid lane. Ibig sabihin, pwede nating harasin agad yung kalaban dahil nga only yung first kill natin. Ang priority lang natin dito, i-delay yung jungler ng kalaban. May lance eh. Kaya anuin muna natin, harasin muna natin. Ah, nare-retry na siya. Nag-retry na siya. Uy, mali siya ng first kill. Ay, ng second skill. Patay siya. Ay, nabuhay. Nagalit yung Vayne. Nagalit yung Vayne natin, guys. Okay, uwi yun. Maganda yung pagkakasunod ng Vayne sa atin, kaya mas lalo tayo nakapag-deal ng damage sa Lance. At dahil umuwi siya, ibig sabihin successful yung pang-delay natin. Maliban doon, binawasan pa ng Lapu at Vayne yung jungle creeps ng Lance, kaya ibig sabihin hindi siya basta-basta magle-level 4. At dahil level 2 na tayo at meron pa rin akong flicker, kaya pwede pa ulit natin siya i-delay. Eh, nalasit ko yung isa. Tapos iaano ko to. Iusog ko. Sabay flicker out. Okay na. Mabilis cooldown flicker ko. 100 seconds lang. Nareset yung blue niya. Ay, harap ko. Patay ako. Patay ako. Nag-check ako ng bush eh. Hindi ko in-expect na doon magtatago yung Bea. Maliban doon, dahil pababa yung rotation ng kalaban, tapos lamang pa sa lane yung Bea sa bottom, kaya kailangan natin tulungan yung Alice. Patay ka na. Patay ka na. Patay na rin si Ibada. Patay ka na, mabalik ka pa. Uy, sa akin nag-second skill. Patay pa to. Level 3. Level 3, level 3. Boom. Boom. Patay na. Labas. Nice one. Uy, sa akin talaga gusto niya. Okay. Nice one. Okay na yun, nakikiguard ako. Tingnan natin kung mag-check bush si Estes. Kung napansin nyo doon, dahil nga sa pande-delay na ginawa natin kay Lance kanina, kaya hindi pa siya level 4 nung nakapunta siya sa bottom lane. Maliban doon, maganda rin yung ginawa ng kakampi natin, kinuha agad nila yung turtle. Pa-open na ulit yung red buff ng Lance, pero dahil wala akong flicker, kaya hindi na natin siya magugulo. Aalalayan na lang muna natin yung Alice hanggang sa kaya niya na yung lane niya. Ito yung isa sa mga advantage kay Roam Valier. Kayang-kaya natin mag-zone agad ng kalaban kahit early game pa lang. Bakit ka nagpa-farm? Bakit ka nagpa-farm? Amin yung ano na yan. Amin yung jungle na yan. Insistan niya Okay. Okay na yun, pababa sila bansa. Ingat ka. Isa pang kailangan tandaan kapag gumagamit ng Valier, hanggat maaari dapat ma-maximize natin yung stun niya. Isa sa mga kadalasang maling ginagawa ng mga Valier user, masyado nilang maaga ginagamit yung second skill. Kailangan nyo tandaan, para ma-stun agad natin yung kalaban, kailangan natin ng 3 stacks. Hanggat maaari, dapat hintayin natin na pumutok yung first skill bago natin gamitin yung second skill. Hindi dapat natin minabadali yung paggamit nun. Kung alam nyo nalagyan nyo na ng 2 stack yung kalaban, pwede nyo pa rin gamitin yung second skill para ma-stun sila. Kailangan natin i-maximize yun kasi kailangan nyo tandaan, yun ang pinaka-set ng tank Valier. Kapag tinamaan natin ng first skill, kailangan magamit natin yung second skill para ma-stun sila at mahuli natin yung kalaban. Sa sitwasyon na to, open na yung blue buff ng Lance pero nasa top lane siya. Ibig sabihin, meron kaming free buff. Free blue to guys, free blue. Ay, nakita ata ako. Patay ka na! Patay na! Nasaan na yan? Aya!
Patay na yan. Paano tatakbo yan? Patay na yan. Boom. Patay, di ba? Sakto, nalasit ng haya. Well done. Well done. Tatap naman tayo. Ay, ang dami pala. Uy. Ay, wala siyang ano. Hindi siya nakapag-dash. Uy, mabalik guys, mabalik. Ilang hindi nag-cooldown. Pa-up na ulit yung sunod na turtle at dahil low HP at mana tayo, kaya kailangan muna natin mag-regen. At dahil nga roaming valier tayo, ibig sabihin tayo pa rin yung magbibigay ng vision. At para magawa yun, napaka-importante na i-check natin yung bush. Pwede natin gamitin yung first skill sa pag-check ng bush para hindi tayo basta-basta nagpe-face check. At saka, uy, dalawa pa kayo ha. Mag-iwalay kayo. Attack na turtle. Parsa, yari ako. Uy, Parsa. Ay, nakuha. Nakuha ng Parsa. Our turret is Saka na, Bads. Yung boto mo. Naagaw pa rin ng Parsa yung turtle kahit na maganda yung naging pwesto namin. Pero maliban doon, dahil masyadong magko-focus yung kakampi ko sa top lane, kaya kailangan na natin silang samahan. At dahil nga free farm yung haya natin at nahirapan yung Lancelot ng kalaban, kailangan ituloy natin yung pagiging aggressive. Hindi dapat natin sila hayaang makabawi, kaya dapat i-pressure ulit natin sila sa jungle nila. Atin, snowball na yung haya natin. Patay mo na yan. Kung flicker ka na. Flicker ka na. Boom. Oh, gulti. Gulti siya na gulti. Well done. Asan yung Parsa? Alam ko dito pumunta yun ah. Flicker? Sige, pasok matapang. Ay, sayang di umabot. Patay ka na. Isa ka pa. Patay ka na rin pag inabot ka. Wala ka ng dash. Uy, sayang na dodge. Oh, joke lang. Push first. No, mali na tinarget. Oh no. Oh, nag-ulti. Nag-ulti na. Wala na. Takot na yung kakampi natin. I'm out. an enemy has been slain. Nakatakot. Boom, nagalit yung ano. Wala tayong mana. Wala tayong buhay. Uwi ulit tayo. Pa-up na ulit yung next turtle, kaya kailangan na ulit nating pumwesto doon para makapagbigay tayo ng vision. At para hindi rin makapag-contest yung kalaban, isa sa mga kailangan gawin ng mga tank role, kailangan nilang i-zone yung kalaban. At dahil nga sa mga skills ni Valier, kaya kayang-kaya natin gawin yon. Uy, dito Buds. Or be scorched. Okay. Ay, pumasok sa loob. Ayoko lang magpakita eh. Mali pa ako ng second skill. Dapat ulti muna. Ayan, napatay na sa yan. Ubus yan. Uy, sayang! Nakancel yung ano niya. Bakit ganun? Nakancel yung second skill niya. Yes, bang, kuha niya na. Patay na yung ano. Out. Run! Run! Pinantakas yung conceal eh. Oh no. Oh no! Meron sa likod. Doon ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Patay ka na. Ay, buhay. Ayun na, naulti yan. Patay yun. Patay na kayo. Nahil. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Wala pa akong flicker. Patay siya. Nice one. Oh no. Wala ka dyan. Lilipad kaya yun. Pangat tayo, pangat. Hindi tayo magtago. Si Ibada nag-farm na lang na nag-farm yun. Highest gold to si Ibada. Sabi ko na eh, highest gold si Ibada guys. Nice one. Ayun na, bida na. Bida na yung Alice. Alam, bago doon. Pag ako nagmagamit na ito eh. Ang yaman ng Alice natin. Naging free farm na rin yung Alice natin, kaya napakalaki ng gold niya. Kaya ibig sabihin, meron na tayong aasahan sa late game. Isa sa mga disadvantage ni Valier, hindi siya ganun kalakas sa late game. Kaya hanggat maaari, dapat maging aggressive na tayo sa early game pa lang. Kapag nabigyan natin ng space yung kakampi natin at nakapag-farm sila ng mas maayos, mas madali silang lalamang. Ah. Boom. Joke lang, hindi ko may stun agad yun eh. Boom. Patay na yan. Bawal kayo dito. Ay, boom. No, wala nang dash to, wala nang dash. Wala nang dash yung Lance. Ubus yan. Ubus yan. Nabulin nyo. Ay, joke lang. Walang mabul eh. Pagdating naman sa item build, kahit na roaming tank Valier tayo, napaka-importante pa rin ng Ice Queen 1.
Dahil nga yun yung kailangan natin para mas madali nating mastan yung kalaban at hindi sila basta-basta makalayo. Necklace of Durance naman kung sakaling kailangan nyo ng anti-regen, katulad na lang sa laro na to dahil nga merong Estes yung kalaban kaya kailangan natin mag-Durance. Pero kung sakaling hindi natin kailangan ng anti-regen o kaya naman meron tayong kakampi na kayang mag-build ng anti-regen item, pwede na tayong dumiretso sa defensive item. Antique Kiras at Athena Shield ang best defensive item natin, depende kung anong damage type ng kalaban. At yung huling item, pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Pa ako ng first skill. Hinindot ko lang, kala ko abot ng ring. More on physical yung kalaban natin, magpi-physical defense muna tayo. Who art thou to endure the sea of flame? Ano ako stuck? Light Attack is the my Lord. work of wonder. Ayoko mag-tank, magla-lance ka. Who art thou to defy the rage of fire? Dito ba, basta, tumitik ka sa akin. Patay. Attack the Lord. Art thou to endure the sea of Hindi nagdash. Request backup. Walang kalaban dito. Attack the Lord. Ba't tayo niya mag-Lord? stand down or be scorched? Bakit tulungan nga to guys? Kasi hindi niya kaya eh. Late game din hero nila, mag-isip ka. Eulogy of flames. Abang tayo guys. Nakuha na yung Lord. Tara, salubungin natin yun, oh. Maabutan kaya nila yung Bene. Enemy has flared into life. Salubungin natin yung Bene guys. Salubungin natin. Uy, nag-flicker yung ano. Dito ka rin. Dito pa rin. Uy, namatay. Hindi siya umabot sa akin, sayang. Yan ang bida, oh. Uy! Uy, Lance. Magta-type ulit, oh. Boom. Patay. Wala kayo dyan. Hindi ako pwede pumasok dyan, eh. Wala akong pang-out, eh. Yung mga pumasok yun, may mga pang-out, eh. Your team destroyed a turret. Bidang-bida talaga yung alis, eh. Patay. Ito pa. Hindi. Sabi, ay ano, nag-dash in. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susumong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.